You do not, the liar is my pig. You do not. Hi mga dragon! Bango! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, as you can see guys, kakatapos ko lang maligo ulit. Then, ang gagawin naman natin is tuturo ko sa inyo kung paano ko ito ina-apply. DIY hair spa. I-hot oil natin siya. Then, tuturo ko sa inyo kung paano. So, ayan guys, ito lang yung kailangan natin. Itong verdon. So, yung gamit ko is milk essence. Tulad nga nung sabi ko sa last video ko, yung nagamit ko na is cherry blossoms, tsaka yung lavender. Then, itatry naman natin ito ngayon, yung milk essence. So, simulan na natin. Yan guys, since naligo na ako, then nakapag-shampoo na ako. Carry na yan. So, yan yung hair ko pag di pa ako naglalagay ng verdon. Yan. Super tigas. Ayusin mo lang. Tapos, ilagay mo ito sa likod. Tapos, paunti-unti guys. Apply mo siya. Kasi brush mo lang. Suklayin mo lang gamit yung suklayin mo lang guys. Spread. Pang 3 months ba? Pang 3 months na ba natin to live? Verdon. Tapos yung iba, add ka ulit. Ako guys, yung ginagawa ko, alternate ko siya gamit. Minsan, shampoo and conditioner lang. Tapos, ginagamit ako niya. Siguro mga 4 times a week lang. Pero maganda naman yung kinakalabasan niya. Guys, bago kayo mag-apply, mag-ano muna kayo, pakulo muna kayo ng tubig. Tapos, yung towel, ilagay nyo dun sa pinakuluan nyo, pagtapos nyo patayin yung tubig. So, ito papakita ko sa inyo. Guys, pag kumukulo na siya, pwede mo nang patayin yung kalan. Ilagay mo ito. Ito yung gagamitin mo na towel. Babasahin mo lang siya ganyan. Mainit. Hintay maya lalamit na yun. Tapos iwan mo lang siya. Yun guys, ganun lang. Then, apply nyo na siya habang pinapalamig nyo siya hanggang sa temperature na kaya ng ulo. Tapos, stay mo lang siya, i-leave mo lang. Hanggang sa malamig na siya. Parang ano na rin to. Parang hina-hot oil nyo na rin yung ulo nyo.
Diba? Compare mo dun sa kanina, yung shampoo lang. Kumonti na siya. Dati talaga sobrang dami nang nalalagay. Okay na ako dyan. Nice. So, kaya na to ng balat ko. Kaya na to. Gagawin natin is gagawin mo lang siya. Yan. Tapos, stay mo lang siya dyan for 10 minutes. So guys, babalikan ko kayo pagtapos nito. Pagtapos ng steam. Ano bang tawag dito? Pagtapos mag-hot towel. Hot towel to. Tawag dito. Sa mga barbershop, diba? So, ayan guys. Nabanlawan na natin. Then, ang gagawin na natin is patutuyuin na. Brush natin. Hindi ka nahirap mag-brush niyan. Magsukulay. Kasi malambot na yung hair mo. Mabango pa, amoy milk. Kung ayaw nyo ng amoy milk guys, maraming scents si Verdon. So, ililink ko na lang yung description sa baba. Ililink ko na lang yung description. Ililink ko na lang yung ilalagay ko na lang sa description yung link. Yahoo! Hindi to sponsored. So, yan. Konti na lang talaga siya. Di talaga tulad dun. Kung nakita nyo lang yung buhok ko dati. Grabe maglagas. So guys, maganda naman yung Verdon. Try nyo na. Bumili na kayo sa akin. So guys, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang talaga sa inyo kung paano siya gawin. And ano yung mga kailangan para magawa niyo yun sa bahay niyo. Nang hindi na kayo pumupunta ng parlor na gagastos pa kayo ng 150 para lang sa hot oil. Eto guys, 175 lang. Magagamit mo na siya ng 1 month. Then ito, pwede mo na rin tong gamitin pang conditioner. Shampoo lang, tapos conditioner. Okay na yun. Then, hindi siya gaya ng ibang keratin na nagamit ko. Actually, pangalawang brand ko na to. Yung unang ginagamit ko is yung tag 8 pesos each. Tapos, mahal pa nun. Mas mahal yun. Eto, magkano lang naman igastusin mo, 1 month na. So guys, bye-bye! Bango no!